Sampaga out, Biares in sa Masbate PPO. May bago ng liderato ang Masbate Provincial Police Office matapos na formal ng manumpa noong Agosto 13 bilang bagong Provincial Director dito si Police Senior Superintendent Jerry F. Biares bilang kapalit ni Police Senior Superintendent Alexander J. Sampaga na nalipat naman sa ibang posisyon. Sa kanyang mensahe noong Agosto 15, sa isinagawang Monday Flag Raising Ceremony ay hinikayat ni Biares ang lahat ng mga staff, Chief of Police at mga kawani ng mga opisina at nag-apila ng kanilang kooperasyon at suporta. Magtrabaho bilang isang team at hikayatin ang suporta ng mga mamamayan kasama ng ibang ahensya ng pamahalaan para sa katuparan ng kampanya ng pulisya may kaugnayan sa double barrel o Oplan Tukhang para na rin sa kapakanan ng mga susunod na henerasyon. At yan ang mga balita. Ito po si Lenny Lim ng MCTBN.